Ganito sila mag-park dito, oh. Medyo sumabit lang yung gulong niya, pero hindi naman nakaangat. What's up guys? Nakasakay kami ngayon dito sa Abara. Pupunta kami ng Old Souk. Hindi ko alam kung ano yung Old Souk. Siguro ako lumakita. Tapos yan, kita nyo naman. Sobrang green nung tubig. Tapos may nagagalit dito. Mahulog ka na. Hindi ako mahulog. Yun lang guys, update ko kayo pag nandito ako. Let's go. Sobrang legit na ito. Para siyang peke, pero tunay pa. Hindi ko alam kung dagat. Pero let's go. What's up guys? Nandito na tayo sa Old Souk. Kita nyo naman mga tindahan. Ito yung mga lumang tindahan natin. Tapos, kailangan daw ganito. Tawag ata dito turban. Para lang akong tinda ng DVD. Pero turista daw ganito. Let's go. Tutor mo kayo dito guys. Let's go. Para Kabayan, maganda. yo. Yun maganda dito, nagtatagalog. Libre. Libre. Yeah, libre. And utang also. Utang, pwede din, utang. Also. Nagtatagalog sila dito at hindi lang Tagalog eh. Marami silang alam na ano. Kasi pag may napunta silang Chinese dito, nagnihaw sila, mga Japanese, kaway. Kaya ayos din. Galing ng marketing strategies nila. Kasi pag, halimbawa, nagtagalog ka, mapapatingin lahat ng Pilipino dito. Siyempre. At kung mga nagnihaw ka, mapapatingin yung mga Chinese. Ayos din, mga Pilipino dito. Adapt natin yan guys. Let's go. Actually guys, marami pa kami pupuntahan ngayon. Kaya marami pa akong may mapakita. So ito nyo naman yung mga tindahan. Pare-pares to sila ng tinda, pero ayos din. At samahan nyo kami. May pupuntahan ko kami. Dalawa pa ata. Isipahan sa mga global. Kaya let's go guys. Sama lang. What's up guys? Nandito na kami sa pangalawa namin pupuntahan, ang St. Mary's Church. At again, nakita nyo na naman, mosque. Katabi na naman siya ng mosque. Ang galing dito. Tabi-tabi lang yung simbahan. Sabi nila, ito daw hindi na dahil dito ang simbahan kasi ito lang ata yung simbahan dito. Yun lang guys, update lang. Bawal naman masyadong mag-ingay dito kasi simbahan niya at mga nagdadasal. Punta na lang tayo sa pangatlo natin pupuntahan. Let's go! What's up guys? Nandito na tayo sa pangatlo natin pupuntahan, ang Global Village. Medyo madilim na kasi gabi na dito. Kasama natin si Lola Inday na ginaw. Malamig ba, Nay? Oo. Ano masasabi mo? Pagod ka na ba? Pagod na. Nandito kami sa Global Village at ang masamang balita ay malulobot na ako, kaya ganito ang gagawin ko, diskarte. Let's go! Kaya siya tinawag na Global Village kasi lahat ng landmark sa iba't ibang bansa nandito, kagaya nito: Egypt, Russia, China, US of A, London, Leaning Tower of Pisa, and Colosseum, Japan, Paris, Sydney, Thailand, Turkey, Jordan, Pakistan, UAE, Europe, Syria, Afghanistan, Bali, Lebanon, Yemen, Iran, Morocco, Arabia, Africa, Chingchong, Japan. Nahanap ko sana yung boot ng Philippines pero mga pinagsama-sama na yun. Indonesia.
Indonesia, Cambodia, Korea, Vietnam at Malaysia. Guys, maganda sana siyang i-video. Kasi bawat bansa, pag pinasok mo yung food nila, yung loob nila kasi parang andun lahat ng traditional food, saka clothing, basta iba-iba, gamit, gano'n guys, mga tradition nila. Yun nga, palobat na ako, natatakot ako, baka malobat ako pag pinasok ko isa-isa, kaya yun lang guys. Nedor ko na kayo, ang dami bansa na nakakapagod din yun nakakapagod din lahat. Kaya dito ko natatapusin itong vlog nito. Like, comment, and subscribe. Support Filipino vloggers, let's go!